Okay na siya. May insomnia pa ako eh. Insomnia. Hindi ako makatulog ng maayos. Siguro yung mga pain na yan. Yan yung isang cause. Isa yan. Oo. Tapa po kayo. Hindi po na ano po dahil okay ba o Hindi ko po alam eh. Basta tumakit yan. Yung wala namang balik. So ito yung pinaka-cause mo kung bakit sumasakit yung pag dito. Ito sumasakit na. Yan. Sige, alam nyo. Sige, last one. Sakbo. Grabe. Pumuputok ka. Ayan po, wala na yung first thing dito pa lang sa kabila. Sa kabila pa lang yung puso yung normal yung mga ugat na pinila. That's one. Meron na yung dito. Ang balik mo. Ang maliit siya. Wala na rin yung wala po kaya twisted. Side, dito harap. Sa amin. Medyo usok pa yun. Dito ko kasi lana ka na. Maraming pusa dyan. Naku, sa amin din, marami kong pusa sa amin. Pero kahilig sa pusa, kasi ahalit kasi yun. Pero sa taas marami. Ito ko kasi na. Ngayon ako, tinan ko. Ganyan din sa atin, ano? Oo, parang ito yun. Ayun. Ang kitil, ano, bares-bares, ah. Parang ito Hindi ako. Ay, nagbibideo para si Sin. Ay. Hindi ko sige. Hindi ko usok. Oh. Straight naman sa baba. Straight. Diba? Sakit. Saan ba yung sumasakit ito? O itong isa? Ito kaliwa. Ito? Oo. Sige. Sige po. Ito pa. Huwag po kayong magpatigas. Relax. Relax lang. 1, 2, 3. Lakas ng putok. Wala na yung wala na yung buka. Higa po kayo. Higa po, higa. Higa. Okay na po yung spine. Ito na lang yung mga affected na area. Namamanhid yan. Kasi yung mga ugat niya po na na hila. Saan na po nagpapahilit, eh. Papaalaga pa ng hilit sa amin. Hindi naman din nakuha. Boy. Kuy ka ni saka na. Relax lang po ah. Ano pang dadaan sa? Lakas, dami. Sige, hawak sa paa. Dikit po yung basa. Bilang ako ha. Relax lang, baba. Higa lang. Yan. Okay, 1, 2, 3. Sige, upo kayo sa harap dito.
doon ha. So, yung nararamdaman yung sakit na Dito sa likod yun. dito yun, dito. Inila niya yung relax. Ah, Yung kuryente. oo. Grabe. Yung nakaraan pumunta dito, nagkamarabis. Ito ni Daddy. Ganyan din yung problema. Naayos na. Frozen din. Hindi siya makapaniwala na nawala yung sakit nung balikat niya. Ayun nga pa, so yung ugat dito, ayan no? Oo. Parang... Uy, ikaw mo yan. Sige lang, Be. Ano ka, Be? Nanonood ako. Ayan, ayan. Tigas na. Masakit pa. Tigas na. Hindi, masakit pa siya yung Masakit pa ng konti. Mama, ganyan yung kulay sa akin para may oil. May orange siya. Black and Patong. orange. Ito sa inyo, yung pagpatong. Yan. Isa pa. Dito ang Auntie at saka si Enzo na isa. Dennis. Sa loob. Medyo i-wide mo. Isa pa. Huwag mong patigas, relax lang. Yan yung kung sige, higa lang po. Hindi. Higa nyo lang. Sige. Isa pa. Relax mo. Ilang taon na ba? Ano pa yan? Apat na buwan siguro. Kasi kapag sumasakit po ito, sisip-sipin niya kasi yung hangin na dadampi ka. Tapos yung pinapaligot niya na tubig, sisip-sipin niya yun. Papasok din sa loob ng scalp lang, magiging parang wax. Kaya yun yung top ng frozen. Yung buong magiging ilan na yung umiyak dahil din sa ganyan na case. Boy, alam mo na G-oil. G-bag ko. Ayan, hindi gumalik yung ganito. Ha? Oo, kasi din sa isang ulit ko rin. Itong oil nito, nakakagamot ng ano, sumya. Oh? Baka binibenta ko pas. Baka nagbibenta. Oo, nagbibenta ako. Oo, ikaw no? Eh, pamilyar nga sa ano, magnesium. Oo, Magnesium oil. magnesium oil. Oo, yan. Spray. Hindi po.
oil siya. Ito yun. Iba yung ano, iba yung spray. Dalawang ano lang yun, dalawang magnesium ang punta nun yan. Din. Actually, yan yung pinakauna, pastor din gumagawa niya. Ginaya lang. Naya lang. Sige tayo ata. Ayun na. Sabig na lang. Yan. Yun. Kaya. Kaya. Sige, relax lang po ha. Bubuhatin kita. Supo ka rin siya. Mabaonte. Relax lang pa. Huwag niyong perasahin. Relax. Isa ba? Relax lang po. Huwag kontrahin. Talagang ano, masakit. Tiis lang. 1, 2, 3. Hinihila ng lamang. Yan, meron bang sakit? Wala po. Sorry na. Wala yan. Ito. Saan po ba na yun? Hindi naman pakiramdam mo saan mo yung sakit. Pero, Wala siya. sa ito ba? Wala. Yung sa likod po ba? Hindi, dito sa... Wala dyan sa likod. Dito, wala din na yung lang dito. Wala po. Yan, masakit yan. Grabe. Parang may buhangin dyan. Yan, yung parang cross na talaga. Naku! Ang sakit. Meron ba silang ano yung pinahirap mo nun? Meron silang parang dinurog dito? Wala naman. Kasi hindi pwede yung ganun eh. Pakiramdam mo po yung sakit kanina at sa mga yan. Sakit lang po. Sakit pa rin siya. Mas bilis ko ng naman yung 4 months.
develop po. Ako. Ay! Umuto ka. Oo. Sige mo siya ulit. Pagkaramdam mo. Wala naman masyado. Hindi nakatulad kanina. Bumalik eh. Ganun pala yung scapula niya. Yes. Disalign po. Yun yung may alam kanina yung maramdaman niya. Ano na lang yan sir, i-compress mo lang yan pag Half compress. Oo. Ito, pumupo to kayo. Oh? Tendons po yan. Ba't dito sa kabila? Wala. Oh? Yan. Oh. Tendons ito. May ano ka ba? May uric acid ka ba? Wala. Parang ano siya? Parang cornet, parang kumain ng cornet. Ito ka pala. Oo. Kasi kapag gano'n na nagka-crack siya, may uric acid sa pagitan ng buto. So, iba na yan. Diba? Hindi, kung uric acid yan eh, maraming mararamdaman sa ibang part yan, pati sa paa yan. May part din na hindi sumasakit. Yun lang. Yun lang talaga. Kasi pamangkin niya, Baka ganun din yan dyan sa shoulder mo. Uric acid. Pagkakaano na sila. baka klase. Nag-ipon-ipon na sila. Sige, gagan ko siya ulit. Relax mo na. Yung kahapon din yung babae. Si Tita Angie, dali mo din niya eh. Ginanon niya yung sugat ko. Ay, masaya. Pinapitan niya yung sugat ko. Sinapang ganyan. Wala na. Ano yan eh? Di ba ito yung buto? Nagkikiskisan. Yung dito. Wala siyang cartilage sa joint. Buto sa buto, tapos uric yung nandun. O kaya kapag ginanong siya, sumasama. Pero hindi naman masakit eh. Pagka ano lang. Yung bigla ako. Parang namamantig siya. Hindi, yung pamamanhid niyo yun, Hindi wala naman dito eh. yung nahugot na iba. Yung na-twist yung ano, yung spine mo dito. Wala nang sakit sa likod. Pero itayo ng pangalan mo yung review. Likod. May angat-angat mo. Yung exercise na nila. Ganun nila. Pataas. Kunyari, ito. Hanggang dyan lang. Hindi. Abutin mo siya, kunyari ganyan lang. Oops. Kapag hanggang dyan lang yung maabot mo, guhitan mo siya. Tapos gawin mo kampasan. Tapos mo kampasan. Tapos, dahil medyo malayo kasi ngayon, kaya tuturo ko na naman. Ganyan. Yan. Yung ilong mo, pantay dito. Kaya ganito. Hindi, ganyan, yung nakaganito. Pero pantay siya dito sa siko mo. Tingnan mo dito. Ganyan. Tapos i-push mo lang siya na ganyan. Hindi. Ayan. Yung katawan mo. Yung katawan mo, push mo lang. Ayan. Iwan yung balikat. Yes, yes.
Sige, 1, 2, 3, push. Isa pa, 1, 2, 3, push. Ganon, ganon na push. Maiwan yung balikat mo, yung katawan ng gagalaw mo. Yung ito yung ano. Sakit. Ganon siya. Ganon gawin mo every umaga. Para ma-arrange talaga yung nandito. Sakit. Ito ba nalita? Hindi kasi yan, yung mga masakit na nararamdaman nyo, ibang sakit na yan, mga napunit na laman. Pero kapag na-hot compress mo yan, mawawala yung mga yan. So, gabi-gabi po siya hot compress. Opo, mga ilang gabi pas. Ano po, kapag hindi na siya masyado kumikiro, pwede mo mag-aircon gas. Bawal po mag-aircon. Kasi noon, Pwede makiiye na grabe ko na lang sa labas. Hindi sa likod din siya. Malayo siya. Pero dito po, pwede naman dito. Sa Wala likod. lang ano, wala lang... Ikot ka sa likod. Sama daan. Saan ba? Ikot na sa likod. Sandali po. Ay, sa likod siya. Mura mo yung place ng tiles. Ba't ang tagtagsan mo naman? Ano sila mo yan? Sobrang dami na. Buhay mo yan. Buhay mo anak yan. Kasi nagawa mo nga. Bakit dito na nilagay yan? Likod mo ka ayun. Hindi na tumapat. Mama, paganto lang bata ata ganito, paganto din. Batatlo lang. Yun nung twisted siya. Kaya kapag nag-aircon ka masakit. Kasi open force. kaya na ano ng lamig. Oo. Pero totoo yung frozen talaga. No? Opo. Yung frozen po, yun po yung naging wax na mga sinipsip na sinipsip ng hangin at saka tubig. Pero hindi talaga lamig. Nagbawax lang. Oo, ganun. Kasi Parang kapag... konti ka, ano, Oo, yung sebo parang- ng bab, ng Oo, taba. parang ganun. Parang sebo. Pero hindi talaga po lamig. Wala namang lamig sa katawan mo. Hindi naman lamig yung... Okay na po. Okay. Boy.
Alam mo natin eh.